Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Nandito kami ngayon sa Gaston Park upang mag-conduct ng social experiment. Ang ating kapatid dito sa katabi ko, siya yung magpapaliwanag kung paano natin ito ginawa at paano natin gawin ito para ma-present sa kanila, inshallah. So, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, sa paintulot ng Allah subhanahu wa ta'ala ay nandirito naman tayo, no? Meron tayong bagong ginagawa. Ito yung tinatawag natin na social experiment. Actually, meron nang nakakapagawa nito international. So, susubukan natin dito sa Pilipinas, no? Dito sa Cagayan de Oro. Meron tayong aklat dito na yung cover niya is Holy Quran. Pero pag binuklat natin, actually ito ay isang Biblia. So ngayon, lalapit tayo ng mga ilang mga kababayan natin at i-check natin kung ano yung magiging reaksyon nila sa ipapabasa natin sa kanila, kung ano yung mga bagay na hindi itinuro sa kanila sa kanilang mga simbahan. Na una akala nila ito ay Quran, pero yun pala ito ay Biblia. So titingnan natin, abangan po natin kung ano yung magiging reaksyon ng mga kababayan na makakausap natin, insyaAllah. Inshallah. Ano mo yung religion ninyo? Oneness of God. Managin? Katoo sa daghan naman kung karoon ng ano doon. Di ba daghan naman kayo managin? Daghan na tayo. So kano siya, ma'am? Okay lang, ma'am? Nakay pa ba sa anong kanisa? Quran man na, abi ko. Malagi mga imi o ka Muslim, no? Quran man na. Mga imi o feedback or reaction about aning may pabasa na mo sa mga nagingon mong guderi, if a man also lie with a man, mankind, masabot ko ang lalaki ko no matigulog o sin siya nga lalaki, no? Ang sa tumuyan ang verse naging they shall surely be put to death. So ingon ang Diyos, nakinsa man kuno ang lalaki matigulog sa pareha niya lalaki, ang babae matigulog sa pareha niya nga babae, pagapat yun sila. So ingon ang Quran. Sa mga kaya ma'am, sa mga comment. Pat yun, Diyos? Mo may gingon sa Diyos. Kung babae sa babae, lalaki sa lalaki. So tanaw ka nimo ma'am, sa kaya mo Dili siguro pat yun din siguro. Oh, dabi kay ang Diyos man nila gaingon. Napa ma'am, kani. Ingon po dari 6 days may work be done. Ang pagtabaw ko no, sulod sa 6 days lang. But in the 7th day, the rest day, the holy to the Lord ang pang 7th day. Whosoever doeth any work in the Sabbath day or on the 7th day, he shall be surely put to death. So kinsa na pud kuno magtrabaho sa pang-7 ka adlaw, patyo na pud kuno siya ingon ang Dios. Sabi ka lang kay ang pulis, si Bindis. Kami kay 24/7 kaya mi. Ma'am, kung i-compare na to sa Bible, ma'am, sa may kasulti niyo. Sa Bible no, mo sakay nakasulti sa Bible regarding anak nila. Ngani nga klase ng balaod. Yung heart kay nga pamalaot. Heart kay nga pamalaot. So wala nga na sa Biblia sa imong pagtanaw. Wala kay ang Ginoo makapasaylo man bisa unsa kadako sa imong sala. Basta willing pud ka mga ipasaylo sa Ginoo. Sa kayod ay manang diri, magamba ko na isa. Lahi na yung Bible no. Ingon dari, now therefore kill every male among the little ones, and kill every woman that hath known man by lying with him. So pamatyon ko ang mga bata o ang mga babae nga dili na virgin natigdulog na. But all the women children that have not known a man, ug kato kuno mga babae Nga wala pa nahilabtan. nga wala pa nahilabtan, pasabot virgin pa. Keep alive for yourselves. So pamatyon ang mga bata, pamatyon ang mga bata, pamatyon ang mga babae nga di na virgin, pero katong mga virgin ang mga bata pa, isave lang sila. Safe sila. Unsa ikasulti nimo ani ma'am? Isyu man kaya na kasulat man na diha ma'am. Naka sa Bible ani ma'am. Siguro sa amo amra wala man kay ang Ginoo lagi mapapasaylo man. God is love yan itong bagan. Kung unsa kadako bisa unsa kadako ang sala, ang kapasaylo ginang Ginoo. Basta willing lang kita mangay o pasaylo sa iyaha. Muna siyang original na mga book no. Katong among gipabasa ganina ma'am. Sa religion gani sir?
mo din ni siya nga original nga book ma'am. Holy Bible ito mong ibasa ma'am. Dili dito sa Quran. Amo lang siyang gikabiran ma'am no para makita nato kung nabay gisugo sa Bible man to ma'am. Sa ato pa nga mo itong ibasa ma'am, ang inyong atong Bible dili ko amo mo po siya ma'am. Doon sa kasulti ni mo ma'am, nga mo dahil gisulti sa inyong Biblia ma'am. Kung sa kaya itong ikasulti ma'am, nga ang Biblia man din nagsugo ato ma'am, pamat yun ang dili na virgin. No? Pamat yun tong lalaki nga nakigdulo kong lalaki o babae nga nakigdulo kong babae, pamat yun. No? Kung bisan ka itong nagtrabaho sa adlaw, ipapahulay, pat yun gihapon ma'am, Biblia may nagsugo ma'am. Kung sa kaya ng reaksyon ka ma'am, nga nakabalo ka Bible di ito. Sana si Sa akin, ma'am. Sa akin ma'am no. Naday tudlo diri ma'am nga wala gitudlo. Yes, balaod siya ma'am pero wala gitudlo. Why? Concealing the truth is crime against the law. Believe me. Sa Lucas 19, ang bersikulo ay 27. Lingon si Jesus. Datapwat itong aking mga kaaway na ayaw nila akong maging hari sa kanila, ay dalhin niyo sila rito sa aking harapan at patayin ninyo. You want to follow the path of Jesus Christ? Gusto ka? Yes. Okay, ito ang sabi niya. Kung sino mang tao'y pumaparito sa akin at hindi napupuot sa kanyang ama, sa kanyang ina, sa kanyang kapatid, sa kanyang anak na babae, kapatid na babae, anak na lalaki, at sa kahit sa kanyang sarili, ay hindi ko sila magiging alagad. Kailangan pa daw nimo masuko sa imong ginikanan. Kalabanon nimo sila. Una niyong masulod ang dalan ni Kristo. Pero actually ma'am, again kani siya social experiment. Nami sa kalaw ka bro. Actually ma'am, kani siya nabuhat na ni siya international. So first time nga na nagbuhat ani dari sa Cagayan de Oro. So actually ma'am, sorry kay mama, mangayo mig suridaan. Actually kani siya cover lang niya. Pero mo gyud ni siya ang tinuod Holy Bible. Ang Bible nagsugo. Ang Biblia dahil may nagsugo. Actually, before na mo, again ma'am, kani siya social experiment lang. Dili yun ni siya Holy Quran. Bale, by Biblia ni siya, nga gikubira na mo o Holy Quran. Nga para maipakita po na mo, nga dili man na isugo sa Quran. Wala may reliyon, again, wala may reliyon. Sa pagtuon nato nga wala may reliyon nga gatudlo kadautan. So sa Quran wala kay mabasa mga pareha ani nga nakasulat sa Biblia. Kay ngano ang Quran moyong gyud mga Muslim kani siya purong salita ng tagapaglikha. Kay kani siya nag-initiate lang may ani nga gamay nga butang para maipakita namo sa uban ba, especially sa inyo nga pohon mahimo mayutang pulis. So ang anti-terror bill ma'am, kung wala nimo nabasahan, nay usa ka balao dito. Kung ang usa ka pulis magsuspend siya ato nga tao, pwede niya nga dakpon nga walay warrant of arrest. Wallahu Allah.